Hey! Welcome back to Coley Programs, and here I am once again to provide knowledge regarding Lua programming. For today's video, we recreated the game called ARKANOID. This game consists of paddle, ball, and bricks that you need to collide para maubos. So, our professor gave us a task in which we'll add power-ups, like bonuses that you'll gain in the game, then make the ball 3, then shrink the paddle. So, let's go! So, I have said earlier na gagawa nga ng power up state, tapos gagawa ng magko-code na kung saan yung bola ay nadadagdagan ng dalawa every time na may matatanggap ng power up. Tapos may isang brick na key na kung saan solid yun. So, ibig sabihin pag solid, kapag natamaan siya ng bola, hindi siya kagaya ng ibang bricks na mababawas-bawasan ng value. So, first of all, ito yung power-up state. Sa power-up state, binubuo ng function initialize, andito kung ano yung magiging width niya, height niya, sa loob ng virtual window. So, next naman, so meron siyang self-dy kung gaano siya kabilis. Pwede siyang pabilisin or pwede siyang babaan like 10, okay? Check natin kung ano yung bilis niyan mamaya. Next naman is, meron tayong collides target. So, ibig sabihin ng collides target, yung paddle mo, tapos yung power up, yun yung target. So, kapag nakuha yun ng paddle, ma-acquire mo yun. So, ito naman yung positioning niya. So, it depends pa rin. So, next naman is set skin. Yung set skin ng power up is ball. So, kasi itsura siya ng ball, pero mas iba siya na itsura ng konti. Basta shape lang sila, magkasing shape. So, next naman is, as usual, lagi natin i-update ang bawat class, then i-render din natin. So, next, meron na tayong power up. Anong gagawin natin sa power up? Ilalagay natin sa play state, syempre. Ilalagay natin sa play state, sa main, at sa util. So, dito naman sa play state, meron tayong mga self-key power-ups, self-bore power-up. So, dalawa lang yung power-up natin. Key tsaka ball. So, dito, meron tayong self-power-up timeout kapag pag gusto natin i-time out yung game. At meron naman tayong pause. Then, next naman is dito, para dumami yung balls natin, i-for loop natin. Ganon din sa key, para dumami yung mga power-up na makikita natin dun sa laro. So, next naman is, ito yung for loop for another ball in pairs, kung sakali lang naman. Kasi nga, di ba, isa pang goal is palakihin yung bola, paramihin yung bola, tapos palakihin yung paddle. So, yung sa loob ng for loop na to is yung condition. So, kapag dumami, ito yung condition na kung saan mag-iiba yung may mangyayari dun sa paddle tsaka sa ball na isa pa. So, sabi nga dito, if we hit the paddle on its left while moving left, if self balls lang naman is greater than self paddle, then, yan na, competition yan. Then next is, meron tayong, isa pa. Since nga meron tayong lock na brick, yung icon nun is key, i-check natin kung may collision. Pag yung collision na yun, pag nangyari yung collision na yun, may mag-check na kung nakalock yung brick na yun. Then, kapag hindi siya naman parang, pag hindi siya true, remove yun. Yun. You got it? Charot. So, next, after nun, is sa paddle. Meron pa tayong paddle. Sa paddle, para mag-grow siya,
Ito yun. Self.size equals self.size plus 1. Or kapag gusto mo i-shrink, minus 1. Then, after ng game, kapag nalagpasan mo na yung bawat level, for example, level 1 at lagpasan mo na, magre-reset siya. Sana all re-reset, diba? Sure. So, next, serve state lua. Dito, nire-reset mo yung paddle. Gaya rin dito sa paddle na isa. Kailangan lang natin manigurado sa mga bagay-bagay. So, next is sa util. Sa util, makita natin yung mga iba't ibang function na dapat meron. Kasi kung wala, hindi yan gagana. Or else, magkaka-error. So, meron tayong function add key. Dito sa function add key, para magkaroon ng key. Tapos, kailangan makapag-spawn. Para makapag-spawn ng bola at makapag-spawn ng key, para malaman natin existing yung lock brick. Tapos, itong util na to, mapupunta yan sa, sa power up, tapos sa play state, tapos sa main, yun, you know the process. Ito, add ball, yan. Add ball. Yan, kailangan natin itong function na to para, di ko rin alam kung bakit eh. Pero kasi, yun yung ano ng power up na ball eh. Kapag nagkaroon ka ng power up na ball na yun, pag nag-gain mo yun, dadami yung bola mo. E di may chance kang maka-high score, tapos maka-level up. So, yun. So, sa tingin ko rin dito is parang initialize dito yung mga tawag. So, parang dito tinatawag na rin. Kasi kung titingnan natin sa main function, hindi na gaano tinatawag sa function love.load yung local ball equals ball, yung mga ganun, local key equals key. So, naka-separate na siya. So, next is the main lua. Sa main, ayos na siya, dinagdagan lang siya ng power up. Kita mo naman, power up yun, no? Power up. Dinagdagan ng power up, low clock brick. Kasi yun lang naman yung kulang dito eh. Pero ang kulang, kailangan may save yung scores. Sa tingin ko lang naman. Pero di ko pa siya magawa. So, yan yung kulang. Nilagyan ng power up and lock bricks para mas gumana yung code mo from util, paddle, power up, play state. Yun. Gets? So, proceed na tayo sa laro. So, nakita niyo yung key. Yan. Solid yan. So, ibig sabihin, hindi yan magnet